The views and opinions expressed by the host do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host, guests, do not reflect those of the show, the management, and the network. Magandang gabi, Pilipinas. In a nation where truth is often twisted, one thing remains constant: the law. We dig deeper into every controversy, every claim, every accusation, based on the law, guided by facts. We uncover what's real and what's right, fearless, factual, and fair. Welcome to the PH Insider. Ako po si Ox Balyado, and this is the PH Insider on TV. Narito na ang mga pinakamalaki balita ng linggo. Mga kaganapang yumanig sa ating bansa at naging bahagi na ng ating kasaysayan. Mahigit 8,000 katao tinamaan ng pagyanig sa Davao Oriental. Mahigit 8,000 katao ang naapektuhan ng magkakasunod na lindol na yumanig sa Davao Oriental. Noong Biyernes, batay sa paunang ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC nitong Sabado, 11 ng Oktubre. Ayon sa ulat, apektado ang kabuuang 8,436 katao o 3,519 na pamilya sa mga tinamaan ng kalamidad. Isinagawa ng mga otoridad ang preemptive evacuation sa 1,265 na residente habang 7,915 naman ang kasalukuyang nasa evacuation centers o hindi pa nakababalik sa kanilang mga tahanan. Sa larawang inilabas ng Bureau of Fire Protection o BFP Region 11, makikita ang gumuho at nagkandabitak-bitak na bahay sa Baganga, Davao Oriental matapos ang unang lindol noong Oktubre 10, 2025. Nananatili sa 7 ang bilang ng mga nasawi habang 11 naman ang iniulat na nasugatan. Ayon sa NDRRMC, patuloy pang biniberipika ang mga bilang na ito at wala namang naiulat na nawawala. Naitala rin ang 33 bahay na nasira dahil sa pagyanig. Wala pa umanong inilalabas na tansya sa pinsala sa mga infrastruktura at agrikultura. Noong Biyernes, 10 ng Oktubre, 2 malalakas na lindol na may magnitude 7.4 at 6.8 ang yumanig sa Davao Oriental. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, may tuturing itong isang double quake o 2 magkaibang lindol na naganap halos sa iisang lugar na may bahagyang pagkakaiba lamang sa lakas o magnitude. Dating House Speaker Martin Romualdez humarap sa pagdinig ng ICI. Humarap sa kauna-unahang pagkakataon si late Representative Martin Romualdez sa pagdinig ng Independent Commission on Infrastructure o ICI nitong Martes. Ang naturang komisyon ay inatasang imbestigahan ang umano'y korupsyon sa mga flood control project ng gobyerno. Dumating si Romualdez bago mag-alas 10 ng umaga at matapos ang pagdinig, sinabi niyang nagpapasalamat siya sa pagkakataong maibahagi ang kanyang personal na kaalaman sa budget process. Bilang dating pinuno ng Kamara at miyembro ng Bicameral Conference Committee. Dagdag pa ng kongresista, handa siyang bumalik sa komisyon kung muli siyang ipapatawag. Si Romualdez ay iniuugnay sa umano'y kickback scheme sa mga proyekto ng flood control kasama si dating Bicol Representative Zaldi Co na sinasabing utak umano ng operasyon. Hindi naman dumalo si Co sa naturang pagdinig kahit naimbitahan na rin siya ng ICI. Ayon sa ICI, inaasahang magbibigay si Romualdez ng paliwanag ukol sa mga budget insertion at sa posibleng partisipasyon niya sa mga proyekto ng DPWH noong siya pa ang Speaker ng Kamara. Samantala, dumating din sa ICI hearing si Budget Secretary Amena Pangandaman para ipaliwanag ang proseso ng pagbuo ng National Expenditure Program o NEP. Nilinaw rin ang kalihim ng mga tinatawag na insertions ay nagmumula sa mga ahensyang nagsusumite ng kanilang mga proposal sa DBM. Dagdag ni Pangandaman, makatutulong kung ila-livestream ang bawat deliberasyon sa budget tulad ng ginagawa ng Department of Public Works and Highways o DPWH upang mapanumbalik ang tiwala ng publiko
at maisulong ang transparency sa paggamit ng pondo ng bayan. Mag-asawang Diskaya tinapos ang kooperasyon sa investigasyon ng ICI. Umatras na sa pakikipagtulungan sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na ang mag-asawang kontrastista na sina Pacifico Curly at si Zara Sara Diskaya na sangkot umano sa kontrobersyal na flood control projects ng gobyerno. Ibinunyag ito ni ICI Executive Director Brian Keith Osaka sa isang press conference nitong Miyerkules, ika-15 ng Oktubre, matapos dumalo ang mag-asawa sa pagdinig ng komisyon sa ikatlong pagkakataon. Sa pahayag ng abogado ng mga Diskaya, ginamit ng mag-asawa ang karapatan nila laban sa self-incrimination. Paglilinaw naman ni Osaka, inakala raw ng mga Diskaya na sa pakikipagtulungan nila sa ICI ay mabibigyan sila ng paborableng rekomendasyon bilang state witness. Dagdag pa ng direktor ng ICI, magagamit pa rin daw ng komisyon ang mga naunang testimonya, ebidensya at sinumpaang salaysay ng mag-asawang Diskaya sa mga nakaraang pagdinig. Hindi raw nagbigay ng anumang pahayag sa media ang mag-asawa na magkahiwalay na pumasok sa ICI office. Pangulong Bongbong Marcos Jr. sinabing bukas sa publiko ang kanyang salin. Nanindigan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na bukas sa publiko ang kanyang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth o SALN para sa sino mang gustong humiling nito bilang bahagi ng panawagan ng gobyerno para ibalik ang transparency at accountability sa pamahalaan. Ginawa ni Marcos ang pahayag nitong Miyerkules, ika-15 ng Oktubre, matapos alisin ng Office of the Ombudsman ang dating restriksyon sa pagkuha ng mga SALN ng mga opisyal ng gobyerno. Ayon sa Pangulo, ibabalik ng kanyang administrasyon ang lumang sistema ng pag-access sa SALN, isang patakaran na umano'y nasuspindi noong nakaraang administrasyon. Nilinaw pa ng Pangulo na kahit sa Independent Commission for Infrastructure o ICI o Ombudsman ang humingi nito ay bukas ang kanyang SALN. Kamakailan, nilinaw din ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Rimulya na papayagan muli ang publiko na makahiling ng SALN pero may mga data privacy limitation pa rin. At yan ang naging kalipunan ng mga pinakamainit na balitang humubog sa linggong ito. Mga balitang dapat natin malaman dahil mahalagang may alam sa mga pangyayari sa ating bayan. Sa ating pagbabalik, we go deeper or we go inside the halls of the Independent Commission on Infrastructure, a body created to investigate anomalies in flood control projects. But as its hearings unfold, cracks begin to show. Questions of credibility, political influence, and the limits of its power now surface. Can the ICI still deliver justice when its own independence is being questioned? The PH Insider investigates the investigators and what the law really says about their mandate. At ang tanong na marami nating kababayan, may maipakukulong nga ba? For this is the show that uncovers the truth behind social issues and personalities in the spotlight. This is the PH Insider on TV. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. Pcso, Pcso. Hindi umuurong sa pagtulong ang Pcso. Pcso. Ang karamay mo, ang kaibigan mo, ang sandigan mo. Hindi umuurong sa pagtulong ang Pcso. Pcso. Kapag lumindol lang malakas, normal lang bang matakot? Aba, oo naman. Pero ang mahalaga, alam mo ang gagawin.
tulad ng duck, cover, hold. Duck, umupo agad para maiwasang matumba dahil sa lindol. Cover, protektahan ang sarili sa mga pwedeng ma-fall sa iyo. Hold, huwag munang tatakbo palabas. Hintayin tumigil ang lindol at pakiramdaman ng paligid bago lumabas ng bahay o gusali. Lagi ang tandaan para mabawasan ang pangamba sa oras ng sakuna. Duck, cover, hold. Hashtag panatag ang may alam. Maging panatag Pilipinas. Nagbabalik ang The PH Insider on TV. Billions lost, projects unfinished, lives still under the water. Then came the promise of a new kind of justice, the Independent Commission on Infrastructure, or ICI. Created in the name of accountability, empowered by the law, tasked to expose corruption in one of the country's most expensive and controversial programs. But behind its bold name lies a bigger question. Just how independent is the Independent Commission? Can it truly stand above influence? Or will it become another institution caught in the very web it was meant to untangle? Tonight, the PH Insider goes straight to the heart of the issue. How and why the ICI was formed, the legal foundations that define its authority, and the fine line that separates its mandate from its overreach. At para tayo tulungang maintindihan ang mga dapat nating malaman, lalo ng mga legal na anggulo sa mga isyong kinakaharap ng bansa, makakasama pa rin natin ang dalawa sa pinakamagagaling, matalino, magagandang lalaking abogado sa kanilang kapadahunan. Magandang gabi, Attorney Rizandro Unay. Magandang gabi, Caballero. At magandang gabi sa ating mga manonood sa buong Pilipinas. At isa pang mahusay din na abogado, equally competent, Attorney Eugene Riego. Magandang gabi sa iyo. Yes, Cubs. Salamat. Ako po si Atty. Eugene Riego. Gandang gabi ho sa inyong lahat. Well, magandang gabi sa inyo mga kabalyero, mga kababayan at siyempre isama na rin natin sa ating talakayan ang ating mga manonood at ating mga viewers by sharing your comments and thoughts on the issue using hashtag PH Insider. Kaya pa ICI? Parang magandang tanong. Kaya niyo pa ba? Anyway, sige. Tuloy tayo. We've been exposed to so much controversies and investigations have been going on with the Senate, with Congress, and here comes another controversial fact-finding body, the ICI. Now let's talk about the legality and the basis of its creation. In the Constitution, if there is any, under which or what specific law or constitutional authority was the Independent Commission on Infrastructure created? Attorney Unay, maybe you want to share your... Yeah, ang basis po ng ICI na to ay sa Constitution ay yung Public Accountability Clause at saka yung Faithful Execution of Laws Clause. Yung Public Accountability Clause, it says simply that public office is a public trust and all public officers are accountable to the people. Yung sa Faithful Execution of Laws naman, clause, doon po under ito sa Office of the President kung saan ang trabaho ng Presidente ng Pilipinas, si BBM, ay siguruhin na masunod ang pagpapatupad ng batas. Ngayon nagkaroon po ng ganito dahil nakita po na merong paglabag, tahasang paglabag sa batas. Kaya kailangan po gumawa under the law, under the Constitution, ng tinatawag nilang Independent Commission on Infrastructure. Mm-hmm. Well, Attorney Riego, do you agree na the President has this power to create a commission like the ICI through perhaps an executive order? Yes. Yes, Cubs. In fact, si Atty. Unay, he mentioned yung provisions on accountability. In addition to that, Cubs, meron pang other provisions sa Constitution like sa Article 2, it states there yung ini-emphasize yung integrity and honesty in public service which should be implemented or executed ng executive department. Likewise, dun sa Article 11, sinight din yung recovery of unlawfully obtained wealth.
So, pasok na pasok dun sa mandate ng ICI. So, and one practical basis kung bakit valid itong existence ng ICI, wala pang legal question na nagpapile sa korte para i-question itong existence ng ICI. So, masasabi natin na valid ang formation ng ICI. Speaking of ICI, is this something na kaparehas lang ba ito o meron ba itong pinagkaiba doon sa mga previous fact-finding bodies created ng previous administration? And how far can its mandate legally go? Well, ang mga commission na ganito ay tinatawag itong ad hoc commissions. Meaning, ginagawa ito, kinikreate ito in order only to answer to some contingencies that happen just like this now. Ang may kukumpara natin sa iba, ang mapapansin natin yung mga ad hoc commissions na ginagawa ng presidente ay nadepende yung kanyang purpose doon sa creation niya. So, previously, maaalala natin yung ginawang ad hoc commission on behest loans na ginawa ni Presidente Fidel Ramos. Iba naman po ang purpose noon. Ito naman po, iba naman po yung purpose nito. Now, legally, kaya nga sinabi natin ad hoc lang ito. Yes, yes. So, preliminary, assistance lang ito doon sa mga primary mechanisms natin for prosecutorial procedures. Kung meron mang mananagot sa batas. Attorney Regos, similar lang ba to sa pananaw mo? Yes, Cubs. The thing is, this commission was created to answer for the clamor ng public. And imagine this, Cubs, kasi kung hindi siguro na tayo itong ICI na to, o kaya hindi na-announce agad, may gagawin kaming commission na ganito, baka hanggang ngayon siguro, baka tuloy-tuloy pa yung rally dyan sa EDSA. So, this commission was created really to answer for the immediate action which is being required by the people. And the government is pressured. Kung di kayo a-action ng mabilis dito, maaaring magkaroon ng ibang aksyon. Tama pa niya, Ro. Agawin ko lang. Kasi baka sabihin nila na yung ICI, bakit kailangan? Meron namang mga nandyan na in place na mga independent body, just like the Ombudsman o kaya yung DOJ. In fact, inumpisa na nga nila sa Senado. Yes, ang problema kasi, itong mga structures na to ng government, yung DOJ at saka yung Ombudsman, sa ngayon po ay marami silang nakatokang kaso sa kanila ngayon. So, ginawa muna itong ICI sa aking pakiwari ay para meron kaagad tumutok sa preliminary fact-finding investigations in order for the cases na umusad na kaagad. So, after this, ang mangyayari nito, ang lahat ng fact-finding investigations nila ay mapupunta rin either sa DOJ o kaya sa Ombudsman for the determination of probable cause or kung anumang mga administrative cases ang dapat kaharapin ng mga sangkot na mga tao dito. Does that answer the question na kung meron ba itong pinagkaiba doon sa mga itong itong fact-finding body na ICI is a fact-finding body, kung may pinagkaiba ito doon sa investigasyong ginagawa ng NBI or Ombudsman or DOJ? The thing, Cubs, is yung functions, almost lahat ng functions ng ICI andun sa Ombudsman, andun sa DOJ, andun, partially dun sa COA. So, but the thing is, meron tong ina-address kasi na, as I mentioned a while ago, yung immediate action kailangan merong visual, merong makikita yung tao. Pero yung powers niya, yun nga lang, nalilimitahan sila kasi recommendatory lang sila. Hindi wala silang prosecutory arm on that matter. So, mag-recommend sila to file action, to file criminal action, mag-recommend sila to freeze asset, mag-recommend sila for witness protection program, puro recommendation. Pero, the thing is, it answers yung clamor ng public. Ano ba yung action ng gobyerno regarding this Flood scam? control. Nakatutok lang talaga sila dyan. Yung recommendation nila, as I understand, yun would be the basis of, yung recommendation is based on the findings. Yeah. Okay? Yes.
stems from the investigation. Yes. Pero ang tanong dyan is, can that serve as a legal evidence in the court or in legislative inquiries, for instance? Yes, for as long as the evidences gathered by the ICI are relevant to the case at hand and they are not excluded by law. Ibig sabihin competent, ibig sabihin sa rules of evidence, acceptable pa rin siya. Yung rules of relevancy at saka yung competency ng evidence. Pag pumasa sila doon, for sure magagamit yan sa court for prosecution. Right. Do you want to add something? Yes, sir. Yes, I agree. Yes, agree, Cubs. Yun lang ang limitation niya, Cubs, kasi pag sa recommendation kasi, it does not mean na it will be automatically accepted by the prosecutorial arm. Like, sabihin nila, ito, recommended namin for filing of action. Pero, if the DOJ found na insufficient yan, pwede nilang, further investigation or pwede nilang i-dismiss Yes. for lack of evidence or competence ng evidence. Yes, kasi yung DOJ at saka itong ICI, wala itong power of discretion. Hindi kagaya ng sa DOJ o kaya sa Ombudsman na meron silang discretion power to determine probable cause para maisampa talaga sa court. Yun ang wala sa kanila. Recommendation lang sa kanila. Well, kasama nga sa pinag-uusapan pag nababanggit yung ICI, itong sinasawag nila o sinasabing overlap or redundancy, no? Kasi everybody knows na merong mga investigating bodies sa Kamara, merong sa Senado. There, in the Senate, you have the Senate Blue Ribbon Committee, and you have the House Committee on Public Accountability. Pero kinakailangan pa ba it's another set of investigative body or so to speak, like another fact-finding body such as ICI? Yes, When of in course. fact there are already investigating bodies that exist? Yes, of course. Kasi kagaya ng sinabi natin sa last discussion natin, yung legislative inquiries na yan ay in aid of legislation. So, iba po ang purpose nun. At saka they have their own rules. At ito naman pong ICI, fact-finding investigation na to for purposes of prosecutorial procedure para na magkaroon ng kaso na talaga. So, yun po ang pagkakaiba niyan. Hindi nag-overlap siya sa ginawang mga Senate hearing kasi iba po ang purpose nun. Okay, so nasa ibang direksyon siya, Ibang direction siya. Oho. Pero meron bang power ang ICI na wala itong ombudsman o wala ang korte sa ngayon? Apparently, Pabs, karamihan ng powers ng ICI nasa mandate na ng DOJ at saka ng Ombudsman. Pero yung kasing objective ng ICI, hindi mapapalo kung DOJ o Ombudsman lang. As I mentioned a while ago, ang purpose talaga ng ICI is to answer dun sa clamor ng public for immediate action. And it was complied upon by the executive. Earlier, you mentioned, Kabsag, na-mention mo yung ICI can recommend based on their findings during the investigation. Pero kasama ba sa power ng ICI yung mag-summons o mag-issue ng subpoena or even recommend criminal charges for that matter? Yes, Cubs. Andun talaga, nasa mandate nila na mag-issue ng subpoena. Pero, in distinction, Cubs, wala silang contempt power. Yes, So, tama yan. ayan. In fact, wala silang power to freeze assets like that. So, one limitation yan. So, parang distinction yan dun sa Blue Ribbon Committee. Diba? Meron silang coercive power ng like power to cite in contempt. So, one limitation sa kanila. Pero, sufficient naman yung kanilang kapangyarihan as provided in their mandate, which is yung power to issue subpoena. Pag hindi ka na, ang consequence yan, Cubs, is pag hindi ka sumunod, wala kang mang contempt power, pero meron kang power to recommend to cite in contempt. Yes, tama yun. Power Kasi, that's greatly exercised. yes, tama yun. Because Okay. under the executive order na gumawa ng ICI, lahat ng mga ahensya na may
sa investigation, lahat pinatutulungan yung ICI. So madali lang nilang gawin yung kanilang mga, although limited yung powers nila, so fact-finding investigation, but then they are given the ample resources from the NBI, PNP, Ombudsman, Civil Service, the COA, in order to have a thorough gathering of the evidences that is needed for the fact-finding investigation for purposes of prosecution. Correct. Anyway, prior to the investigation being done now with ICI, galing sila sa Senate Blue Ribbon Committee, inimbestigado yung mga pinagbubunyag nitong mga taong involved, no? And then tumawid sa ICI. And here comes that ombudsman maaaring mag-imbestiga. What if there is a contradiction when it comes to the findings, no? Paano kung apparently yung Senate Blue Ribbon Committee out of its investigation, meron yan nakuwang may findings din yan. And so with the ombudsman later on when it conducts its own investigation, paano kung may contradiction yung findings nila? Which one takes precedence then? Well, andun, as mentioned a while ago, power to recommend does not automatically means na it will be accepted as a whole by the prosecutorial arm, the ombudsman or the DOJ. So, pwedeng i-supersede, sabihin ng ombudsman o kaya ng DOJ, kulang yung ebidensya, magkanta ka pa ng further investigation and like that. However, there's inherent pressure na kasi nagkandak na ng matinding, malalim na investigasyon ng ICI. There's a pressure on the part of the ombudsman. Teka, tanggapin niyo yan. Otherwise, baka magkaroon ng perception sa public na, teka, may problema yan. So, I think most of the recommendations of the ICI will be accepted by the DOJ and the ombudsman. And knowing the current situation, parang maganda ang coordination dun sa tatlong ahensya ng gobyerno. Do you agree? Yes, Pwede mong dagdagan? Yes, actually, ito lang masasabi ko. Ang masusunod talaga dyan, in case of conflict of findings, yung ombudsman o kaya yung DOJ. Kasi sila talaga yung may power of determination. Now, dugtungan ko lang yung sinabi ni Kabsa na tama yun eh. Because ICI being the creature of the President, malaki ang power of persuasion yan sa mga isasubmit niya mga evidences at saka sa mga taong gustong pakasuhan yan doon sa ombudsman o kaya sa DOJ man. Gusto ko yung term na being the creature of the president. Parang Yeah, because there's this inherent influence over Because the its President creation. created it. Anyway, session suspended muna tayo dahil sa ating pagbabalik. We dig into the very heart of the controversy. The ICI claims to be independent, but how free is it really? When we return, we expose the truth behind its independence, transparency, and the forces that may be pulling the strings. Stronger debates and deeper insights coming up when we return. Only here where the law stands firm and the truth shines through. This is the PH Insider on TV. If coffee is your religion, Italy is where your gods live. Here, we honor the barista, not the coffee machine. Because coffee is like life. It's all about how you make it. When your barista is the best, you can taste love in every cup. Our barista is the best. Bravo, Filipino. I am DJ, I am the Philippines. You just gotta love Sheila. In a place where few teachers would want to go, a Filipina did. Teaching is in her heart. Physics, her passion. And getting students to love physics, her goal. Let's build rockets and fly them.
With zero budget, she rallied the community, raised funds, even auctioning goats. So successful was her rocketry program, her physics class gained national attention. Sheila won the coveted U.S. Aerospace Teacher of the Year award. Beyond physics, Sheila taught her class how to think, how to live life, and how to fly like a rocket. Teachers that fly, homegrown in the Philippines. I am Teacher Sheila, and I am the Philippines. Mga kababayan, si Ding Dong po ito. Alam niyo bang mataas ang tsansang magkasunog pagkatapos ng malakas na lindol? Kaya naman pagligtas ng bumalik sa loob ng bahay o building, i-check agad ang mga kawad ng kuryente. Kung may nakitang sira, patayin ka agad ang main switch. At ang pinaka-importante, i-report ito sa otoridad. Huwag mo nang i-DIY yan, ha? Naku, baka mas malaking problema pa ang sumabog. Tandaan, i-check ang sira, patayin ang main switch, i-report sa otoridad. #panatag ang may alam. Maging panatag Pilipinas. We're back with a program that takes a closer look at every angle of the nation's most pressing issues, always examined in the perspective of the law. This is the PH Insider on TV. They were tasked to uncover the truth, but now the Independent Commission on Infrastructure finds itself at the center of its own questions. How independent is independent? And who really holds the reins of this powerful commission? The ICI was created to investigate corruption, but as it begins to dig deeper, the line between independence and influence grows thinner. Beyond its name lies the test of its integrity and the challenge of proving that transparency isn't just a promise, but a practice. Tonight, the PH Insider puts the ICI itself under scrutiny. We ask the questions many are afraid to raise. Let's go deeper into the story. Kasama pa rin natin, Attorney Zandro Unay, Attorney Eugene Riego. Pag-usapan naman natin ngayon mga Cubs, itong isang aspeto na maaaring bumabagabag sa kaisipan ng marami sa ating mga kababayan when we talk about independence and transparency nitong ICI. The commission is called independent. That's the question. But can a body created by the executive truly be independent from it? Isi-segue lang natin ito. Dudugtong lang. So kung saan tayo umalis kanina. Okay. As it is the creation of the office of the president. Will there be independence? Considering na ang bubuo nito ay Yun lang. ang nasabing tanggapan. May mga katanungan tayo para makarating tayo sa tamang conclusion. Sino ba ang gumawa ng ICI? Sino ang gumawa? Diba? Ang presidente. Sinong nagpondo nito? executive office of the president. DBM. Sino ang pumili at nag-appoint sa mga chairman at sa members ito? Presidente. At sino ang may kakayanang power mag-dissolve ito? Yeah, presidente. So lahat nakadepende sa presidente. Its fleeting life is dependent upon the stroke of the pen of the president. So to my mind, the only independent about the ICI is the word independent appended to its name in order to project that it is an independent commission. Parang gustong dagdagan ni Atty. Riego eh. Parang bigyan to substantiate. Kaballero. We have to add, Cubs, ano ba yung independence na mini-mention dito? Ito ba ay legally or by practicality lang? Practically, parang, as mentioned ni Cubs Sandro, ang daming influence na makikita in terms of creation, budget, and sa appointment, and other stuff. Pero, as provided naman sa mandate nila, they were given discretions eh. So, to make recommendations.
which is hindi lahat ng discretion makokontrol ng hindi masasabi nating makokontrol immediately or pwedeng kontrolin agad or morally pwedeng makontrol. So, yung recommendation sila, based doon sa kanilang pag-analyze ng mga evidence, they will do it independently. However, doon sa practical aspect nga, that was mentioned by Cab Sandro, hindi natin maiwasan na may mga influences from the one who created Sige, them. pwede na. Kasi sa Sige, ngayon, go ahead. Kabayero, Sige. sa totoo lang, ang situation natin ngayon, we are in a current situation wherein honesty is not presumed anymore. Regularity is no longer presumed. And independence is no longer presumed. So you have to base it on some basis, legal basis. Paano mo magiging independent yan kung lahat nanggaling sa kanya? But I have something na dapat gawin ng ICI in order for it to become an independent in a truest sense. Sige. I-share natin. Para sa akin, Aha. Baka sakali marinig eh. Buksan nila yung investigation nila sa publiko. Yun. Yan ang isa sa mga pinag-uusapan natin ICI, yung transparency. Siguro, that also answers the question na paano natin masasabing independent kung hindi transparent? Yes. It goes with it. Di ba? Di manghuhula lang ang taong bayan? At mind you, hindi lang yan ang basis. Ang basis niyan is, ang subject ng investigation ito ay kaban ng taong bayan na nilapastangan, pinagsamantalahan, ninakaw, complainant tayong lahat dito. Imagine, Cubs, kung isa kang complainant, tapos yung kaso mo, hindi mo alam kung anong nangyayari sa investigasyon, bulag ka. Siyempre, ang taong bayan, may agam-agam, maraming duda. Independent ba yan? Puro naman sila ang gumawa niyan. Di ba? Ang hirap naman yatang papaniwalaan ng tao dyan. So, ang dapat lang dyan, maging transparent, i-live stream nila yan, kagaya ng ginawa sa Senate Blue Ribbon Committee, buksan nila yan. Kung totoong independent ka, patingnan natin sa tao. At taong bayan din naman ang pinaka magja-judge sa atin kung tama o hindi ang ating ginagawa. Nung pinapakialaman nitong malalakas ang loob ang kaban ng bayan, habang tayong sa bayan ng Pilipino ay ninanakawan ng bilyon-bilyong piso, di umano, dahil dito sa flood control project, ay they independently did it. And hindi sila transparent. Yeah. Pati ba naman yung investigasyon na hindi pa maging transparent? Saan ka ba naman pag nanakaw na? Pero meron bang batas? Ito, Attorney Diego. Cubs, meron bang batas na nagre-require ng ICI na magkaroon ng full or public disclosure when it comes to its proceedings and findings later on? When you say transparency, it can be defined as easy access and timely access dun sa information as regards dun sa nangyayari sa ICI. Well, they try to address that by, kung mapapansin nyo, panay na ang labas ni Executive Director sa media. So, siguro, pwede nating pwede nating interpret yan as transparency kasi nagre-report naman kami. At the same time, they are mandated by the executive order to report once a month. Siguro, the President. To the President. But, the creator. Siguro, sasabihin nila, I cannot declare what is their state of mind. But, tingin ko, ang gusto nilang i-project is, teka, substantial compliance kami. Kasi nagre-report naman kami and stuff like that. Pero there are reports that there's another clamor na maraming request, gawin yung live stream yan para talagang... Sa akin, Caballero, yan ang transparency. Yung mga reporting na yan, opaque yan. Kasi pipiliin mo lang din kung i-report. Mas maganda yung nakikita ng taong bayan yung demeanor mo, how you testified, what's the content of your testimony. Maganda. Kasi taong bayan ang complainant dito. Pera nila ito. Bakit mo tatago yan? Rape case ba to? Hindi naman Hindi naman to private crime Ito public to. Besides, yung anuman ang nilalaman ng investigasyon o ang maging findings nito ay isang batayang impormasyon na kung saan ang bawat Pilipino ay may karapatan na malaman.
After all, it's guaranteed in the Constitution. It's our constitutional right to information. Yes. Di ba? Okay na yon na hindi sila transparent habang ginagawa nila yung pagkakaman o pakikialam sa kaban ng bayan. Pero itong litisin o imbestigahan ang mga taong nasa likuran ng di umano o nitong flood control fiasco, siguro naman na Yes. well, if I were to recommend, siguro naman dapat ipakita sa taong bayan. If we have the honor to beg the President, please, Mr. President, utusan mo ang ICI na i-open sa public ang investigation para magkaroon ng transparency at masabi talagang independent at makita nila ang sincerity ng presidente ng bansang ito na talagang ayaw niya sa mga taong tiwali and he wants blood for the people of the Philippines. And doon siguro, madudugtong na natin kasi open yung salin eh. Yeah. So pag in-open yung investigasyon ng ICI, madudugtong natin kung bakit dumami yung nakadeclare doon sa salin. But anyway, pag-usapan naman natin itong resignation ni Baguio City Mayor Magalong as ICI Special Advisor. Do you want to comment on bakit kaya? Well, based on reports, the resignation was made because there was conflict between his current position as mayor ng Baguio and yung position niya as advisor dun sa ICI. At the same time, there's also a conflict dun sa pagpe-perform niya ng service niya, ng mandato niya as mayor. At the same time, magkatrabaho siya. Kasi makita mo sa media na kung saan-saan siya napupunta, pero hindi sa Baguio yun. Paano yung trabaho niya sa Baguio and stuff like that. So, based on those issues, at saka meron pang mga political issues as regards his appointment. So, minabubuti na based on reports, pumunta na academic na kasi nag-resign na si... Inunahan lang niya yung conflict of law niya, problema doon sa appointment niya. Okay, sige. Ito namang matapos ang resignation ni Mayor Magalong, ito naman yan, pinaka-recent na usapin. Itong pag-atras ng mag-asawang Diskaya. Will there be any? Will this affect the process of the investigation process? On my part, hindi. Kasi at the end of the day, haharap naman sila sa court eh. Yun ang inevitable sa kanila. They are not the least guilty. They may not be the most guilty, but the fact remains that they are equally guilty. Whoever is the mastermind, they are complicit to this crime. Well, as mentioned a while ago, merong recommendatory power yung ICI to recommend na maging ma-admit siya dun sa Witness Protection Program. Yun lang yata ang hinahabol However, nila well, yun lang yata hinahabol nila. However, siguro na-demoralize sila dun sa ICI kasi ibang klaseng investigasyon to Pero, the Ombudsman or the DOJ can still review that and kung hindi man ma-recommend ng ICI yan, on their own, they can recommend it na maging part ng ICI. Pero, let us remember na marami nang nailabas na ebidensya yung couple na Diskaya sa Senado and other investigations made. So, it would suffice na marami na siyang nasabi. Pero yun nga lang ang i-require sa kanya, huwag naman yung partial, dapat all. So, Hindi yun lang. nag-tell all. Hindi nag-tell all. So, limited. But at the end of the day, meron nang magagamit. Meron nang magagamit. Na pwede nang paghugutan itong magiging findings ng ICI. Di ba? Okay. Anyway, dumako naman tayo sa aspeto ng accountability and public trust term solutions. How can the ICI prove that it's not just another political tool or damage control commission? Yeah, nasabi ko na kanina. Binanggit mo na kanina. Sige. Yun lang talaga. Wala akong ibang nakikita dyan. Na iba pang purpose? Na iba pang way na ma-redeem nila yung duda ng mga tao na yung investigation nila is shrouded with doubt. Talagang i-open na lang talaga nila yung investigation niya to the public. Ikaw, agree ka ba na maaaring isang tool ito, mekanismo para sa tinatawag na damage control? Well, tingin ko sana marinig ng ICI yung sinasabi ni Atty. Unay. Kasi pag narinig nila yan, siguro may encourage sila na gandahan yung mga recommendations nila sa kanilang report
Hindi kasi yung Presidente, question na yun, Oo. Panyero, yung question na yun ang iniisip ng mga tao eh. Yes, yes. Oo. Na tool lang ito for, kailangan baguhin nila. Kailangan pasinungalingan nila yan. Not only in terms of reporting, but through their action. Order to open the investigation of the ICI to the public. Is there any legal mechanisms now that are in place para lang para masiguro yung findings nito are really acted upon by the Well, By the government. well, Cubs, they are required to be transparent. Pero yung transparency kasi is relative. So, baka sa kanila, ay substantial compliance na kami. Kasi tingnan nyo, executive director, dati ako nag-report, pati nyo ako nakikita sa media. At the same time, antayin nyo yung monthly report namin kasi nire-require kami mag-monthly report sa presidente. And that will be public. Sadly, hindi yun ang standard na hinihingi ng publiko ng transparency. Yung standard ng publiko ang dapat i-meet natin Yes. para mawala lahat ng duda ng presidente tuloy na tatapunan ng kung ano-anong. At the end of the day, pag pinag-uusapan itong investigasyon na to, ang magkinalaman dito, gaya ng binabanggit ko kaninang termo, yung kaba ng bayan, so ibig sabihin, Yes. pera ng sambayan ng Pilipino. So, dapat lang na kung anumang hakbang na gawin ng pamahalaan o anumang investigasyon ay masiguro na napoprotektahan ng batayang karapatan ng isang individual. Right. Di ba? So, anyway, if etong sinasabing findings ng ICI, kung lalabas na merong mga anomalya within government agencies, sa loob ng gobyerno, can they directly recommend prosecution, as the case may be? Yes, that's it in their power naman talaga, recommend. But then again, it is subject sa discretion pa rin ng DOJ or Ombudsman. Or ombudsman. Well, sabi mo nga recommended Ayun lang talaga. isa sa mga mahalagang papel nito. Okay. Aabangan natin yung mga iba pang katanungan ng ating mga kababayan. Medyo mainit talaga pag sinabing ICI kasi nga ang hangad lang naman ng bawat Pilipino. Sa totoo lang, lahat ng nakausap ko on my way here or previously, mula nung binuo ito, walang ibang ginusto kundi yung proceedings ay buksan sa mata at tenga ng taong bayan, bawat Pilipino. Right. Diba? Mahirap naman yung nag-iimbestiga sila na sila lang ang nakakaalam. Yes. Hindi naman natin, ako bilang panganiwang mamayan, Cubs, diba? Being a non-lawyer, hindi ko namang intensyon pakialaman yung investigasyon nila. Kundi malaman ko man lang kung paano nila pinalulutang yung mga dapat lumutang na katotohanan na pilit binabaon nitong mga di umano'y nasa likuran ng mga anomalyang ito. Well, ultimately, who watches the watchdog? Alright. Sabi ko na kanina. Sino ang bantay kay bantay? Sa kalagayan natin ngayon, kung saan wala na, nasira na yung tiwala ng tao sa mga niluklok nilang leader, wala nang ibang magbabantay sa bantay, kundi ang mapagmatyag na taong bayan mismo. Kaya nga, yan ang claimor palagi. Open that investigation dahil kami ang magbabantay. Wala na kasi kaming tiwala sa inyo eh. Di ba? Yun ang sinasabi. Kasi lahat na lang yan. Wala na kaming tiwala sa inyo. Kahit sino pa yan, ang dami na. In fact, the international community is so concerned. Ayaw na magpautang dahil nanakawin lang naman daw. Ayaw na mag-invest dahil nanakawin lang din naman daw. So, saan tayo? Let us satisfy the clamor of the people for transparency, honesty, and integrity. Yun ang gawin natin. Babalik tayo dun sa kahilingan lang na ibuksan sa taong bayan. Cubs, meron kang gustong idagdag dyan? Sino ba ang, sa tingin mo ang dapat nagbabantay kay bantay? No, tama, Cubs. Legally, it's the president who is watching over them. Kasi titingnan nila. Kasi tingnan mo yung provision na kailangan mag-submit sila ng report once a month. So, it remains to be seen, Cubs. Pero ultimately, ang talagang nagwa-watch dun sa watchdog, which is ICI, is the people. Kasi gusto nilang malaman kung effective itong
trigger mechanism na ginawa ng Executive Department na mag-create ng ICI. Immediate action. Meron bang makulong? Meron bang makasuhan? Yan. Okay, sige. Last question tayo. Sa palagay niyo mga kabalyero, eto ha, may mangyayari ba? May mangyayari ba sa investigasyong ito ng ICI? Meron bang maipakukulong? Yan ang hinihintay ng ating mga kababayan. Meron ba? Palaging may mangyayari yan. Ang tanong, mabuti ba sa taong bayan o masama? Kung paborable ba? Kung paborable ba sa kanila o hindi? Hindi. Sa tingin mo, magiging paborable ba? Sana, yun ang ating dasal na maging paborable sa claimor ng taong bayan ang resulta ng mga investigasyon na ito. Kasi yun lang ang paraan para maibalik ang kumpiyansa, ang trust ng mga tao, ang tiwala ng tao sa ating pamahalaan. Sana marinig nila yan. Yes, may mangyayari, Cubs. Pero, based dun sa mga historical facts ng Pilipinas, nagkaroon ng investigasyon na ganyan, may nakulong pero nakalabas. Ultimately, mayroong daw pagkukulang sa prosecution, sa presentation ng evidence, o kaya may ibang interpretation yung korte as regards dun sa mga present na ebidensya. But the thing is, sana maging continuous yung pressure on the part of the public na ito talaga mali talaga to kasi baka magkaroon na naman ng perception na wala, okay lang to eh. Oo, kasi baka mawala na, makalimutan to eh. After 8 years, ayun, baka meron na naman eh. Hindi na sa ilang mababago, Cubs, kasi nagbabago yung mga pinagnanakawan eh. Dati sa pork barrel, dati sa pidap, things like that. Pero ngayon, nandun na sila sa flood control. Right. Baka siguro, yan, nagbabago naman eh. Hindi na sa flood control, pero baka sa ibang paraan naman. All right. They said it would change the game. A commission built to expose the truth, to hold the powerful accountable, and to rebuild what corruption has destroyed. But as the hearings unfold, the question grows louder. Can a body born from power ever be free from it? Independence is not declared. It is proven. Transparency is not promised. It is practiced. And accountability is not achieved through titles, but through courage. Because in a country where every peso for public works should build lives, too many still drown. Not just in floods, but in the flood of lies, politics, and greed. The Filipino people have seen too many commissions come and go. Each one starts with truth and ends with silence. This time, we cannot afford another silence. Because when the flood waters rise again, it won't be the powerful who pay the price. It will be the people. Magandang gabi. Ako po si Ox Balyado at kasama pa rin natin ang mga attorney ng bayan. Attorney Rizandro Unay. Attorney Eugene Riego po. Ayan. Si Attorney Riego medyo next time paghahandaan natin kasi sumama ka habang nagpe-prepare tayo sa programa natin doon sa Lakasan Rizal. Kung saan Di, mas maganda naman doon tayo sa kabila, yung isa nila ng Regal Palace. Regal Palace. Oh, nandun si Chef Bendo. Kaya umatid ka next time. Ha? Sige. Hanggang sa muli natin paghihimay-himay ng mga balitang may pakialam ka. No spin, no bias. Just the law. This is the PH Insider on TV.